dali. Ano? Wait, Joy, magkapag. Ang saya! Dali. Okay mo. Compress. Sarili-sarili po. Yan. 1, 2, 3. Oh, tas jump shot. 1, 2, 3. Yan. Teka lang. Pag ako bibilang, hindi sumasakto. 1, 2, 3. Mga puppet, ha. Isa pa, umaalog yung ano. Ang galing, yung saya. Dali. 1, 2, 3. Jump shot ulit. Yung kanya-kanyang pose. 1, 2, 3. Yeah. Compress kasi. Nawawala kasi kayo eh. Game mo, 1, 2, 3. Tara na. Nainita tayo. Oh, yun naman.